so pag natin siya, ayan, hindi nag-on. Ang diferensya niyan ay power supply. Ano po? Una, check muna natin kung nakasaksak. Ito. Ayan, sasaksak natin. Tapos pag hindi pa rin siya nag-on, power supply talaga siya. So ngayon, magre-replace tayo ng power supply. So ang una natin gagawin ay pagtanggal ng power supply. Tapos palit. Okay. Para matanggal ang power supply, tinanggal muna natin yung ano niya, nandito, yung ink pad 3. Tapos etong isang to, nandito yung lock niyan. So dito kailangan mag-ingat lang sa pagbaklas niyan para hindi masira. So ganito lang yan. So pwede rin tayong gumamit ng flat screw. Yan. Dahan-dahan lang. Baka masira. Ayan. Tapos, iangat natin siya. Ayan, tanggal na. So, natanggal na natin ang power supply. Tapos, ito, dito. Ayan. So, pwede ring luwagan. Tatanggalin muna to. Gaya nito, tinanggal ko na kanina. So, luluwagan natin siya. Okay, so eto na, natanggal na natin yung power supply. So ang gagawin natin, papalitan natin siya. Okay guys, so ito yung tinanggal natin. Tapos ito yung ipapalit natin. Okay, kasi ito ay hindi na gumagana. Ayan. So gaya lang ng pagbalik natin, ay patanggal natin kanina. Ayan. So para makita nyo, tinawag ko. So ito, i-connect lang natin to. Okay. Idiin lang natin gamit ito. Ayan. Tapos dito sa may lock niya dito, idiin na lang natin to para mag-lock. Okay. Pag lumagatok na, okay na yan. Agatok. Tapos ibalik lang natin yung cord ng power supply. So yan. Feed in. Then, saksak uli natin. So ayan guys. Umilaw na siya, ayan na. Oh, umiilaw na. So, ibig sabihin, gumagana na siya. Solve na yung ating problema. So, balik na natin. Iup natin para tayo sa pagbalik. Okay. So, balik na natin yung cover. Okay. So, kailangan may lock lang natin siya. I-test natin kung gumana. Wala pala. Ayun. Ayan. So, gumagana siya. Umilaw na yung green light niya. So, okay na siya. So, siguraduhin lang natin makabalik yung mga tornilyo. Kasi baka magsubra. Uli natin para safe tayo.
Okay guys, so ito, pipigaan na natin para wag nang sumapaw yung ano niya, ink dito sa ink pad 3 niya. So pigaan natin. Pinipigaan lang to para hindi umapaw. Tapos magre-reset ka na lang pag narating na yung ano, maximum capacity ng pag-print. So ayan, madumi na ang ating kamay dahil sa paglinis natin ng ink pad 3. Ayan, so pinunasan natin para malinis natin maibalik. Okay, so angat lang natin to. Yan. Yan. So balik natin yung tornilyo. Okay, so yan, okay na siya. Then balikan natin yung sa ink. Okay, so may dalawa ditong tornilyo. Okay. So yan, tatlong tornilyo na titira sa atin, oh. Dalawa dito sa ano. Wala siya nakamatay. So may mga pagkakataon guys na minsan trial and error din. Lalo pag hindi mo pa siya kabisado, pero iwasan mo lang masira. Kasi wala nang trial yun. Malaking error na. Okay, so balik natin to. Cover sa ink. Yan. Yan. Okay guys, so yan, tapos na. So salamat sa panonood.